Ang kailangan ni Leah, yung assurance ng love, your presence, yung guidance niyo. One day, she'll see into your hearts na mahal niyo siya no matter what. May wish ako para sa inyong dalawa. Sana yung pagmamahalan nyo kailanman hindi mawawasak at hindi mababasa. Betty May, never again. Never again. Never. Patayin mo yung puso mo para kay Angelo. Kahit na anong kumbinsi ko sa sarili ko, tuwing nakikita ko siya, tatanong ko sa sarili ko, tama ba yung pinili ko? Kasi yung totoo, walang araw na hindi ko siya minahal. The bride is here! From the moment I first saw you, I knew you were the one. And for that, I'm eternally grateful that you chose to stand in front of me today. Kaya pangako ko sa'yo, mamahalin kita, hindi ng buong buhay ko, kundi ng buong buhay mo, dahil ikaw ang mundo ko. Patay na buhay? Ano ako kilala? Ano palabas ito? Ano sinasabi mong wala ka naaalala? Ayaw mo lang pagbayaran lahat ng kasalanan mo! Magbabayad ka! Sige, halika na. Halika na! Ma, ako po si Leah. Ako po yung bunso niyong anak. Siya naman po si Kuya. Angelo nga. Baka talaga natatandaan. Kuya, sinabi na nga ni Mama bakit pa ayaw mo maniwala? Ikaw ang asawa ko. Hindi nga natin alam kung valid din kanina eh. Yung pangako ko sa'yo kanina, tutuparin kayo. Ikaw habang buhay. Hindi ko alam kung bakit nangyayari sa atin ito. But I'll fix it. Ikaw yung asawa ko. Sandali lang, hindi to tama. Napunta talaga ako dito para hanapin yung asawa ko. Ang ibig kong sabihin yung asawa ko sa Santa Ines, si Simon. Hindi ko naman akalain na ibang asawa pala yung matatagpuan ko dito. Napakatagal ko kayong hinanap. Lagi akong nangangarap na sana isang araw matagpuan niyo na ako. Tingnan niyo ngayon, oh. Kasama ko na yung pamilya ko. Magkakasama na tayo. Siguro ang saya-saya natin noon, ano? Sorry, ah. Okay lang ba kasi pakiramdam ko kailangan pa kitang yakapin? Ipapacheck kita sa espesyalista. Hanapin natin yung Simon na yan. Para sa mga anak natin. Eh kasi naman, di ba, hindi ka panipaniwala. Para ako nanonood ng soap opera. Amnesia? Seryoso? Si Claudia? Ewan ko, ha? Kasi naman, di ba, sa kasal nyo pa talaga. Ang timing naman. You know what, Amor? Kung hindi ka naman ikakasal kay Eduardo, I'm sure hindi naman lalabas yung Claudia na yan, eh. Siyempre, hindi naman siya papayag ng mahuli ng pulis ng buhay. Eh di mas lalo namang hindi siya papayag na makasal ka kay Eduardo. Amor, paano kasal niyo ni Eduardo? Kasi technically mag-asawa pa rin si Eduardo at si Claudia.
Gising na si Belen, gising na. Nay, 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 kamusta ho pakiramdam niyo? Nay, nahihilo ka pa ba? Anak, sabihin mo sa akin. Binangungot lang ako, di ba? Di ba binangungot lang ako? Hindi totoong buhay si Claudia Benavista, di ba? Hindi totoo, di ba? Totoo yan, Nay. Kung sino yung kriminal siyang buhay, antay naman. Kung sino yung kriminal siyang malaya. Kriminal! Huliin kong kriminal! Asan ang kriminal, Belen? Huliin kong kriminal, Belen. Pulis ako! Maestro, wala po siya dito. Wala po siya dito. Bakit ka nga yung anak ko? Patay eh. Patay yung anak ko. Sige, mabuti na yan lumitaw siya. Buhay siya. Ibig sabihin, walang kasalanan ginawa ang anak ko. Mabuti ang anak ko si Kaloy. Ibig sabihin niya, malilinawan na kung ano talaga nangyari sa anak ko. Ayaw sila. Ayaw sila. Alam mo, Ma, di pa rin ako makapaniwala eh. Parang panaginip lang. Sana hindi to panaginip. Pero kung panaginip to, okay lang. Kahit wala nang gisingan. Naku, alam mo, maraming mga tao na lumalaban para gumising, para mabuhay. Yung mga sakit sila, yung mga sundalo. Ako. Isipin mo kung hindi ko piniling gumising. Hindi sana mangyayari to. Hindi sana tayo magkasama ngayon. Tama ka, Ma. Unting-unti na bumabalik ang lahat. Konti na lang yayaman tayo ulit. Yaman? Ma, pagka-ari natin ng buong Punta Verde noon. Alam mo ba kung saan yung Punta Verde? Hindi. Ma, ikaw ang madam ng Punta Verde. Tapos si Papa naman siya yung governor. Kaya lang. Alam mo, Ma, hindi na mahalaga yun eh. Ang mahalaga, nandito ka na. Magiging kompleto na ulit tayo. Alam mo ba, dapat masaya ako eh. Buhay si Mama.
Maayos siya, nakalimutan niya kung sino siya dati. Kompleto na tayo. Pag gusto kong matuwa kagaya ni Lia. Pero alam mo yung pakiramdam ko parang nagulat ako na nakakita ako ng multo. Siyempre, ano na mangyayari? Paano na yung naging buhay ni Mama? Ito magulo pa eh. Basta, you should be happy for her. Just like Leah. Kasi, she's your mom. Pagpaubaya mo na sa akin yung pag-iisip ko anong gagawin to ko sa lahat na nangyari. Iba naman yung relasyon ko sa mama mo doon sa relasyon yung magkapatid sa kanya. Go be with her. Alam mo, masaya naman ako eh. Masaya talaga ako na nakumpleto tayo. Kaya lang kailangan kong bumalik ng Santa Ines. So, hindi ka na magsistay dito? May trabaho kasi ako dun eh. May mga taong nangangailangan ng tulong ko. May mga babae akong kailangan tulungan. Pwede ba akong sumama? Sasamahan ka namin ni Papa pati ni Kuya. Oo naman. Kung papayagan ka ng papa mo, papakilala kita sa mga kaibigan ko dun. Thank you, Ma. Alam mo, madalas akong tawagin na mama ni Lia. Para akong naninibago. Pero parang gusto ko rin namang makasanayan. Parang masarap pakinggan. Pulis po, Lolo. Alam ko na yan. Hindi ba't may umarang to para siyang asawa ni Gob? Magkasabay sila noon. Inisyo yun. Ito, Lolo ko. Ay, nakulong naman din. Bakit po? Ha? May nagtipo sa amin na nandito si Claudio Benavista. May standing warrant of arrest po para sa kanya sa kasong illegal gambling. Pinakonfirm namin sa korte, di pa dissolve yung warrants. Apparently, hindi namin naasikaso yung dismissal ng kaso ni Mrs. nung inaakalang namatay siya. Eh, hindi ko na rin kasi nasikaso dahil gusto ko na sanang makalimutan yung nangyari. Ma. Ika na. Rare case po pero may mga ganun talagang pangyayari. Eh ang kaso, ito, boy na boy siya. At umami naman si Mrs. na siya si Claudia Benavista. Kahit sinasabi niyong may amnesia siya. Siya nga ang dating asawa ko. Pero marami nangyari. Magulo pa ang lahat. Ang problema, hindi niya naaalala na kakaan niya. Kaya paano naman yan dedepensahan ng sarili niya? Eduardo, okay lang. Sasama ako sa kanila. Gusto ko rin namang malaman ng lahat. Kung meron ho akong nagawang kasalanan, haharapin ko ho yun. Kung wala naman, haharapin ko pa rin para maging malaya ho ako.
Claudia, susunod ako sa'yo. Hintayin mo ako doon. Tatawagan ko abogado natin, magpo-post tayo ng bail. Ma! Pa! Huwag mo hayaan ma-detain si Mama. May sakit si Mama. Anak, gagawa natin ng pagkanto, okay? Pa, si Miss Amor nga yung nagsumbong eh. Anong si Amor? Wala siya kinalaman dito. Baka naman hindi niya gagawin yun. Pa, hindi natuloy yung kasal niya, kaya nagalit siya kay Mama, kaya niya pinahuli si Mama. Walang kinalaman si Amor. Hindi siya ganong klaseng tao. Hindi siya padalos-dalos magdesisyon. At kung ginawa niya to, edit sana dati pa. Kung gagawa siya ng ganon, ako ang unang-unang makakaalam. At imposible yun dahil ayaw niya masaktan kayong dalawa ni Angelo. Eh di kung hindi si Amor, eh di sino? Salamat po, Chief. Pinakinggan niyo ako. Opo. Makikibalita na lang po ako sa inyo. Salamat po ulit. Nay, kailangan niyo ba talaga gawin agad yan? Anak, binigyan ko lang sila ng tip na buhay si Claudia at kung saan siya nandun. Maaaring makalusot siya sa lahat ng tao, pero sa akin, hindi. Hindi siya ubra sa akin. Pwedeng totoong may amnesia siya, o wala siyang amnesia, pero dapat makulong siya. Yun ang batas. Kailangan humarap siya sa korte. Nay Belen's right, Ina. It is the law. Kasi parang nalabas doon, may isang criminal na nagtatago sa bakery. So, manadama yan sila Sir Noble. Pero Nay Belen, please understand. May pampiyansa talaga sila Angelo. So, makakalaya po si Madam Claudia. Kung ganon, ako mismo magdedemanda sa kanya. Lahat ng kasong pwede ko ikaso sa kanya, isasampa ko. Hindi ako titigil hanggat di siya nabubulok sa bilangguan. Bakit lagi na lang hindi pwede? Bakit parang bawal maging masaya pag ako na? Ano bang kasalanan ko? Wala akong pakialam kung sino ang masasaktan sa ginagawa ko. Babawiin ko lahat ng sakin. Hindi ka magiging masaya, Amor. Ma, David, kamusta si Nanay Belen? Ikaw, kamusta ka? hindi pa dapat ako yung nagtatanong yan sa'yo.
I love you, Ma. And I know today was supposed to be the happiest day of your life. At yun man sanang wish ko na ma-achieve mo bago... What I mean to say, Ma, is that... Ayusin namin doon ni Eduardo. Don't worry. Our love stays the same. At masaya pa rin ako. Are you sure, Ma? Hindi man natuloy ang kasal, pero hindi nagbabago o magbabago ang pagmamahalan namin. The last time na ginawa ko ang sinabi nilang tama, I became miserable. But I also got the best gifts in life. Kahit anong piliin ko, may masasaktan. Bakit ba hindi pwedeng ako na lang? Ako na lang masaktan. Saya ka, Ma. Buti na, nagkapera ulit tayo, no? Hindi, baka hindi ka namin napiyansahan. Anong pera yun? Ma, di ba nga mayaman tayo noon? Kaya lang kinuha sa atin lahat. Buti na lang nabawi ng mga pamana ni Grandma. Pero Ma, dati pa naman yun. Ang importante ngayon, komportable tayo na bubuhay lahat. Attorney, maraming salamat ulit. Ang mahalaga po ay magkakasama na kayong pamilya ngayon. And I'm glad to be of help. At hindi ko alam kung hanggang sa atin kaya ipaglaban ito. Gob, kailangan ko pag-aralan to. Ay, attorney, alam niyo ho, okay lang. Kasi meron din naman kaming abogado dun sa shelter. Pakiramdam ko mas matutulungan niya ako dahil mas matagal niya akong nakilala eh. Lia, ngayon na yung balik ko sa Santa Ines ha. Pa, sasama na lang kay Mama. Weekend naman bukas eh. Anak, hindi ka na nga nakapasok sa school today. Sige pa, samahan ko na lang si Lia. Pasok kayo. Hi! Ay, Greta! Abay, akala namin nag-layas ka na din. Pinuntahan ka nga namin dito eh. Oh, kamusta ng pakiramdam mo? Nakita na ba kayo ulit ni Simon? Hindi eh. Pero may iba akong mga nahanap. Sino? Actually, sila yung nakakita sa akin. Si Lia at saka si Angelo. Mga anak ko. Talaga? Meron pala akong pamilya, no? Sa wakas, natagpuan na rin nila ako. Nahanap nila ako. At eto pa, hindi pala Greta ang pangalan ko. Claudia. Claudia yung pangalan ko. Hello po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Mabuti naman. Masaya kami para sa'yo, Claudia. Ikaw pa rin si Greta para sa amin. Oo naman. Di ba? Aalis ka ba? Iiwanan mo na ba kami? Hindi ako naniniwala. Given her history, all those lies, all those illegal dealings behind my back, hindi ako magtataka kung isa na naman to sa mga kalokohan niya. Kung mapapatunayan natin ang amnesia, we can just say that this is just all a big mistake. Walang may kasalanan dun. And the law will still recognize her marriage with Claudia. And even though she was declared dead, her medical history from Santa Ines will prove otherwise. And it will make her death certificate null and void. Therefore, mag-asawa pa rin kayo. Ngayon, kung ipagpapatuloy niyo pa ang relationship niyo, especially in public, maaaring makasuhan ka ng adultery at concubinage kay Miss Powers. Ang gwapo nung asawa ko. Mistiso. Kaya lang meron ng fiancé kasi nga akala namatay na ako, di ba? Huwag ka mag-alala. Hindi na matutuloy yun. At ikaw ang asawa. May asawa si Greta dito, si Simon. Ito talaga. Dali, kumain pa kayo. Sige. Gusto mo ba ng tinapay? Iyan si Simon. Ikinahon na nga ng mama niya yung mga pictures niya sa kanila eh. Pero sabi ko kasi itapon na. Kawawa din kasi mula nung iniwan siya ni Simon, dito na siya nakikituloy sa shelter. Napakabuti ng nanay niyo. Napakamaalaga niya. Para siyang ina na nawala ng anak. Yun pala, totoong ina siya.
Kaya pala natural sa kanya yung pagiging maalaga at maalalahanin. Lahat ng tao dito natulungan niya sa kahit na anong paraan. I'm really, really sorry that you have to go through all of this. Sabi nga ni attorney, wala may gusto nito. Gusto ko lang malaman kung saan ako lulugar. Kung saan lulugar si Claudia. At maibalik ang memorya niya. What do you mean? Eduardo, hindi ako makikipaglaban sa isang taong hindi niya alam kung anong pinaglalaban niya. Kung ipapaubaya ka sa akin ni Claudia, dapat yung totoong Claudia, hindi yung Claudia na may amnesia. Idadaan natin to sa tamang proseso. At pag napagtagumpayan natin yun, malaya na tayong magmamahalan. Papa, nasan ka na? Papunta ka na ba dito? Kailangan mo makita kung gaano ka-love si Mama dito. Ba't ang tahimik mo? Wala. Napaisip lang ako sa mga nangyayari. Oo nga eh. Kawawa nga si Mama. Pati rin si Nanay. Pati din si Angelo. Ito nga pala yung gamot mo. Inumin mo to pareho in 20 minutes. Dapat... Ina, you're changing the subject. Eh kasi alam ko na magagalit ka lang eh. Magsiselos ka na naman. Sabihin mo sa akin. Iniisip mo siya. Siyempre, oo. Si Angelo, si Lia, si Gob. David, nanay nila yung bumalik. So tama nga ako. Iniisip mo siya and now you're worried about him? David, please. Please what, Ina? Wag ako mapraning? I see the way you look at him. Pag nagluto kayo dun sa kasal, and now iniisip mo siya. Bumalik na nga ang nanay niya eh. Why do you have to be worried about him? Ano pa ba gusto mo gawin ko? Ano gusto mo sabihin ko? Pag nababanggit ko siya, magagalit ka. Ngayon na hindi ko siya nababanggit, magagalit ka pa rin. Saan mo ba ako gusto lumugar? David. Just go. I'm tired. Ba't ka ba nagkakaganyan? Just go! Ay, kami na yan. Kami na bahala dyan, ha? Oo, palagi Sanay naman namin kami ginawa. gumagawa nito dito. Salamat po. Pa! Ang asawa ko! Ang guwapo niya. Dumating ka din, ginawa mo yung sinabi ko. May kasama ako. Hello. Ako nga pala si Greta. Ay, mali. Claudia pala. Claudia Buenavista. At ikaw... Amor. Amor. Parang narinig ko na yung pangalan na yan. Hindi ko lang maalala kung saan. Huwag niyo nang alalahanin yun. Maaalala ko pag naalala ko, di ba? Lia, tara labas muna.
Marami kayong magiging kaibigan dyan sa labas. Dito na kami sa kami, ha? Sige. Mababait talaga yung mga tao dito. Kaya nga pumayag sila na dito na muna ako eh. Upo kayo. Tuloy. Gagawin ko muna kayo ng kape. Kasi nung nakita namin siya, sugatan. Tapos yun, kami-kami na lang nabigyan ng pangalan sa kanya. Eh yun, tapos nakilala niya si Simon. Bagay naman sila, kaya hindi kami nagulat nung naging sila. Kaya lang, tong si Simon, tumingin na naman sa iba. Ayun, kaya galit si Greta. Ewan, siguro, kasi baka nakunan siya eh. Oh, pero aksidente lang yun. Ito kasing si Simon, puro magaganda lang yung kinukwento. Hindi ho kayo nag-away lang? Or... Yun nga. Nung isang araw nag-away sila. Tapos, bigla lang na naghiwalay. Hindi na nagpakita si Simon. Wala na po kayong balita sa kanya? Wala na eh. Gato na lang po, pag nagkita po kayo, pwedeng pakisabi na lang po sa kanya na gusto ko po siya makausap kasi baka mas marami po siya may kwento tungkol kay mama. Ah, sige, walang problema. Salamat po. Magkape muna tayo. Magkape kayo. Baka lumamig yung kape niyo. May iba ba kayong gusto? Pansit, tinapay. Dito na ako nagsistay. Kasi yung tinutuluyan ko dito sa Santa Ines, bahay yun ni Simon. Eh, hindi ba nga asawa pala kita? Pakiramdam ko meron akong kalaguyo pag dun pa rin ako uuwi. Hindi magandang tignan. Hindi rin maganda sa pakiramdam. Lalo na meron pa tayong mga anak. Claudia. Pasensya ka na. Alam namin na may amnesia ka. At ayaw namin maging insensitive about it. Pero itong sitwasyon natin, komplikado. Nagmamahalan kami. At hindi magbabago yan. Naiintindihan ko. Gusto ko maayos tayong lahat. Asikasuhin ko yung legal matters para ma-finalize na ang paghihiwalay natin. Para ako na yung information overload. Sobrang daming nangyayari, no? Pero gusto ko yan. Gusto ko na honest kayo. Eduardo, gusto ko sanang pwede bang makausap. Sorry, ano ulit yung pangalan mo? Amor. Si Amor. Gusto ko sana makapag-usap kami na kaming dalawa lang. Okay lang. It's okay. Gusto ko rin siyang kausapin.
Pag tinitignan kita, pakiramdam ko nangyari na to dati. Nagkakapit tayong dalawa. Huwag mo nang isipin yun. I'm sure guni-guni ko lang to. Feeling ko naman first time pa lang natin nakita eh. Tama ba? So matagal na pala tayong magkakilala. Dahil Magkababayan tayo sa Punta Verde. And we used to do business together. So, ibig mong sabihin, kilala na kita noon pa. Kami ni Eduardo ng asawa ko. Yes. Chairman siya. CEO, President ka ng kumpanya ninyo. At ikaw? Hinahabol niyo ako noon para sa partnership. In the end, binili ko ang kumpanya ninyo. Wow! Ang taray mo naman pala. Ibang level ang yaman mo. Doon ba sa Punta Verde, uso talaga yung ganitong buhok? Sa dinami-dami naman kasi nang pwedeng ipagupit, talagang parehas pa tayong dalawa. Well, ako pakiramdam ko, instinct. Naramdaman ko siguro na ganito pala yung tipo ng asawa ko. Bakit mo nga pala ako gustong makausap? Gusto ko lang kasing maging honest. Actually, hindi ko alam kung kailangan ba ng sorry sa nangyari sa wedding niyo, sa pagbabalik ko. No. You don't have to. Naiintindihan ko ang mga nangyayari. Hindi. Ang ibig kong sabihin, ikaw ang dapat humingi ng sorry sa akin. Kasi kahit saan banda naman natin tignan, ako pa din ang asawa ni Eduardo, hindi ba? Kaya lang sa sitwasyon nyo, akala nyo patay na ako. Pero, parang hindi na. I'm sure hindi nyo naman ginusto ang mga nangyari. Nakapag-sorry ka na rin ba kay Eduardo? Yung sa inyo ni Simon. May point ka. Bakit hihingi pa ng sorry kung wala namang sinasadya? Alam mo kasi kami ni Simon, wala kaming sinadya. Ang akala niya kasi noon libre pa ako. Siguro kayo din ni Eduardo, hindi niyo sinadya ang lahat ng to. Gusto kong malaman mo na hindi ako galit sa'yo, ha? Na naiintindihan kita. Wala kang alam, eh. Ako nagmahal ng ibang lalaki. Kaya lang, hindi ko naman pala siya asawa. At sa kaso mo naman, ikaw nagmahal ka na may asawa pa. Alam mo, nung nakita ko si Eduardo, isa lang yung naramdaman ko. Naramdaman ko na siya nga ang asawa ko. Sinasabi nga namin dito sa shelter, dapat pinaglalaban mo kung anong karapatan mo bilang asawa. Pero iba kayo ni Eduardo, no? Iba yung sitwasyon ninyo. Sabi nga niya, complicated. Ang hirap lang kasi meron kaming mga anak.
Ako yung asawa. Pero bakit parang ako yung panira? Ang sabi mo noon, meron tayong negosyo dati. Siguro naman sa negosyo lang kita kahati. Hindi kita kahati sa asawa ko. Hindi. Hindi tayo naging magkahati kahit kailan. Dahil umpisa pa lang, kami na ni Eduardo ang nagmamahalan. Nagmahalan kami bago ka pa dumating. At kung nakakaalala ka na, you'll realize na hindi kayo nagmahalan ni Eduardo. At least sa punto de vista niya. May mga unfortunate circumstances lang na nangyari, kaya napasayo siya at nagkaanak kayo. And I suggest na huwag na nating pag-usapan yun dahil hindi maganda lahat. Everything would be different kung hindi nangyari ang mga yun. Eduardo and I would have stayed together, loving each other, our daughter, na hindi sana mawawala kung hindi ka naging, in your own words, panira. Buti na lang wala na akong naaalala. Sakla pala. Actually, alam mo sa lahat ng nalalaman ko, nahihirapan akong i-absorb lahat. Isa lang yung malinaw sa akin. Yung first love never dies mo tanin yung dalawa. Grabe. Grabe. Nangyayari pala talaga yan? Kape pa? No, thank you. Kailangan ko na rin umalis. Salamat sa kape. Anak, sandali lang. Come on. Eduardo, I have to go. May emergency lang sa office. Are you okay? Yes, I'm fine. You don't look okay. Ano na pag-usapan niyo? Nothing. Nagkamustahan lang. Napag-usapan lang namin yung kung paano yung magiging setup. Nangamusta lang siya. And then? It's complicated. Pero importante nagkaintindihan na kami. I have to go. Alam namin na may amnesia ka at ayaw namin maging insensitive about it. Pero itong sitwasyon natin, komplikado. Nagmamahalan ka. At hindi magbabago yan. Masaya kayo? Wagas na pag-ibig, ha? Ayoko. Eduardo and I would have stayed together, loving each other, our daughter, na hindi sana mawawala kung hindi ka naging, in your own words, panira. Pero lahat po sila naging biktima ng trahedya. Pati ang anak ko po. Pero yung apo nila, nakaligtas. Si Maria Amor. Nagkaanak kami niya. Nung nakita ko yung pangalang Maria Amor de Jesus sa Talimpaw Shrine, hindi ako matahimik. Nasa sinabi sa akin ni Ina, na ikwento ni Amor sa kanya na anak nga niya yung bata. Ngayon sinabi sa akin ni Amor na ako ang ama. Buhay ang anak nila. Hindi ito pwede. Hindi sila pwedeng magkaroon ng rason para magkasama at magpatuloy ang relasyon nila.
Hindi pwedeng magkaroon ng kaagaw ang mga anak ko sa papa nila. Yun lang lamang ko kay Amor. Kailangan kong mahanap si Maria Amor. Kailangan kong malaman ang tungkol sa kanya. Hello? Hello, Ma'am Greta? Salamat po, sumawag kayo. Pupuntahan kita. Tulungan niyo po ako. Makita tayo ngayon na. Hindi ka pwedeng maging masaya, Amor. Hindi pwede ang happily ever after nyo. Ano ang mahal ni Eduardo? Kaya nga gagawin ko ang lahat para masira sila. Kung mapatunayan natin na may kinalaman si Claudia sa mga nangyari, may amnesia o wala, magpa-file tayo ng kaso. Kailangan kita para makabawi yung kay Amor at Eduardo. Bakit naman ako magtitiwala sa'yo? Dahil ako lang ang pwedeng gumawa lahat ng gusto mong gawin. Baka layo ka na, ha? Naaalala mo ba yung pangalan ng pulis na nagbayad sa'yo? Antonio Makaspak po. Kaspa? Si Ina ay si Maria Amor. Hindi patay ang anak ni Amor at ni Eduardo.